Hello mga kakasina! Ako po ulit si Ate Angel ng kasina ni Angel and for today's video, tuturuan ko po ulit kayo ng another dessert recipe na baka hindi mo pa nagagawa o nasusubukan sa iyong kusina kaya't panoorin ang buong video dahil madali lang po ito. So dahil sa mahal nga naman ng buko lalo na ngayong Pasko at bagong taon, gagawa muna tayo ng uh, buko. So, naglagay na tayo dyan ng 2 cups ng evaporated milk. At ilagay na rin natin dito yung 24 grams ng buko jelly powder. Kapag nailagay na natin yan, maglagay na rin tayo dito ng 2 tablespoon ng sugar. Tunawin ng maigi yung ating dry ingredients. At buksan na po natin yung ating apoy sa ating kalan over medium to low heat. And continuous po natin hahaluin yung ating ingredients dito sa ating kasirola. At dapat po kumulo yung ating mixture para mabilis lang po itong mag-set or mag-firm mamaya. So, habang hinahalo natin yan, mga kakusina, please don't forget to like and follow yung ating Facebook page, Kusina ni Angel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, hanapin mo lang din, Kusina ni Angel. At ayan na, mga kakusina, kapag kumukulo na po yung ating buko mixture, isalin lang natin to sa ating lagayan at hintayin lang po natin to mag-set at mag-firm. Kapag nag-set na po or nag-firm na yung niluto natin na buko mixture, gagamitan lang po natin ito ng pangkayod ng buko. Kayurin lang natin tong lahat and then iset aside natin to. So, 2 cups lang po ng evaporated milk para po talagang mukha siyang buko. So, kapag na-kayod na natin yan at na-set aside, mag-drain muna tayo ng iba pa nating mga ingredients. Kakailanganin po natin ng 1 can or 832 grams ng fruit cocktail. Gagamit din po tayo ng Tita Ellie na kaong. Color red po yung ginamit ko para pang Christmas talaga. At gagamit din po tayo dito ng isang bote ng Tita Ellie na nata de coco. So, apple naman yung ginamit ko para maganda rin yung kanyang kulay. So, kapag na-drain na po natin yung lahat, ready na po tayo sa pag-assemble ng ating recipe. Sa isang mixing bowl, pagsasamasamahin lang po natin yung mga ingredients. Kakailanganin po natin dito ng dalawang lata ng all-purpose cream na meron tig 370 ml chilled overnight. Kapag nailagay na yan dyan, maglagay rin tayo dito ng 1 can ng condensed milk or 390 grams ng condensed milk chilled overnight. Kapag napagsama na natin yung all-purpose cream at condensed milk dito sa ating mixing bowl, haluin lang po muna natin ito ng maigi. After mixing, ilagay na po natin dito yung na-drain natin na fruit cocktail. Tita nakaong na kaong at Tita na nata de coco. Kapag nailagay na yan dyan, naglagay rin po tayo dito ng half bar ng keso. Hiwain lang ng maliliit. Haluin lang po natin ito ng maigi bago ilalagay natin yung niluto natin na buko jelly. After adding ng ating buko jelly, haluin lang po ulit natin to Pwede nyo na tong i-enjoy, pero kung gusto niyo ilagay pa siya sa chiller para mas lumamig, pwedeng pwede naman po yun. So yan na mga kakusina, after po nating mahalo yung ating mixture dito sa ating mixing bowl, pwede na po natin yang i-enjoy. At ayan na mga kakusina, tapos naman po ang ating easy dessert recipe na Buko fruit salad na walang buko. Kung nagustuhan mo yung ating video, please like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Kusina ni Angel, please click subscribe button. Click mo na yung notification bell. Click all para lagi kang updated sa bawat ina-upload kong mga videos. At kung gusto nyo rin po palang makabili or matry yung mga products ni Tita Ellie, ilalagay ko po sa comment section kung saan po sila available or kung saan sila pwedeng mabili. So, yun lang mga kakasina. Thanks for watching and enjoy this video.